Ang buhay ng mga orcas. Ating tuklasin ang kakaibang mundo nila. Welcome sa special episode ni Mr. Kakaiba TV. Sa kailaliman ng karagatan kung saan halos di abot ng liwanag ng araw, sila'y tahimik na gumagalaw, malakas, hindi nakikita at makapangyarihan. Sila ang tagapagbantay ng karagatan, ang mangangaso ng kalaliman. Ito ang mga orca. Ang mga nilalang na ito, na madalas tawaging killer whales, ay balot sa misteryo. Sila ay hindi totoong balyena, ni hindi rin simpleng mamamatay. Sila ay mas komplikado. Isang nilalang na may isip na kasing lalim na karagatan na kanilang tinitirhan. Ang Latin name ng mga orca ay Orcinus orca, minsang tinawag na Orcus, which has a meaning of God of Underworld and Champion of Death. Reference yan sa kanilang fierce hunting reputation. Sila ang pinakamalakas na predator sa ilalim ng dagat. Kayang pumatay ng fish, seals, sea lions, pati humpback whales, and most especially, kayang pumatay ng great white sharks. Grupo sila kung dumali ng white sharks, tapos tinatarget nila yung katawan with multiple blows, which gives them enough force to stun the sharks na nakakapag-paralyze, then that causes them death. Alam niyo ba ang kinakain ng mga orcas sa mga sharks ay ang liver lang nila? Grabe no? Kakaiba nga. Sharks fears orcas so much. Minsan kapag naka-encounter ang mga sharks ng orcas, dun sa teritoryo nila, ay na-abandon nila yung lugar and they find somewhere else to hunt. Grupo din kung dumali ang mga Antarctic orcas ng mga seals. They roam around underneath the ice na nakakapag-create ng alon to wash them away. With some other fish, ang ginagawa nila ay they swim with them tapos i-guide nila through the surface then hahampasin yung mga isda gamit yung buntot. They always go in groups. Minsan nagko-coordinate ng hunt with 50 of them. And with their clever mind, nakaka-discover sila ng other way for their ruthless hunts. Kaya naman siguro naku-curious sa mga scientists. Orcas have some kind of military ways and coordination na minsan sobrang komplikado. Paano kaya sila nagkakaroon ng ganitong ideas? Well, throughout the years, ang curiosity ng mga scientists are paying off. Ang mga orcas ay ang pinakamalaki sa dolphin family. Sila ang naghahari ngayon sa karagatan. Ating tuklasin ang istorya kung saan nga ba sila nagsimula. 50 million years ago, may isang wolf-sized animal called Pakicetus na madalas na nakatira sa di kalalimang dagat kung saan kumakain ng mga maliliit na isda. Over the next 8 million years, ang angkan ng mga Pakicetus ay unti-unting lumulusong sa dagat para makahanap ng ibang resources. Throughout the process, ina-convert yung mga legs nila at naging paligpik. Ang mga whales sa panahon natin ngayon ay may mga same characteristics. Dito nakikita natin na sa paligpik ng isang whale ay may braso, kamay at daliri. At yung vestigial pelvis naman ay dating mga legs na ngayon ay nagsisilbing palatandaan na lang. Ang mga orcas ay famous sa karamihan dahil sa kanilang white and black pattern. At syempre, dahil din sa kanilang dambuhalang laki. 9 meters kung humaba ang isang male orca at may bigat na tumataginting na 10,000 kilos. Grabe no? Parang bus ba? Hindi lang malaki. Mabilis din kung lumangoy. Ang katawan ng mga orca ay cylindrical. May hydrodynamic shape na pumapabor sa every movement. Yung shape na to, tapos idagdag pa natin yung bigat at laki, talaga namang lumalaban sa top 2 position sa pinakamabilis na marine mammal with a top speed of 56 kilometers per hour. Curious ba kayo kung sino humahawak ng top 1 spot? Siyempre, nandyan ang short beak common dolphin with a top speed of 60 kilometers per hour. Balik tayo sa mga orca. As you can see, kaya nilang tumalon
for up to 15 feet in the air. Ibang klase din sila kung kumagat. Imagine mo maging target kanila. 131 megapascals yung bite pressure. Kung i-compare natin sila sa mga great white sharks, 27.5 megapascal lang ang kaya. Kaya kung susumahin natin yung size, power, speed and puwersa ng Diyos, talaga namang kakaiba and deserves to be on top of the food chain. Tulad nga ng natunghayan natin kanina, hindi sila madalas magsolo. Always in a group and they call it a pod. Based yan lagi sa maternal group, which consists of a queen or an older female orca. Then nandyan yung male and female descendants. Kaya siguro lagi silang synchronized, not just in hunting. Diyan, nahihirapan ng mga scientists. Most common answers sa movements nila is maybe it is a form of communication. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung anong kanilang sinasabi. Ngunit naniniwala mga scientists na may komplikadong messages silang gustong i-transmit to each other every time they make their unique sound waves. 1970s nung nagsimula ang marine biologists na i-record at pag-aralan ng mga tunog na ginagawa ng mga orca, just for the sole purpose of understanding them. Una nilang in-specify ay ang click train. Ito yung tunog na ginagamit ng mga orcas for their echolocation. Lalo na kapag naghahanap ng makakain, para bang gumagawa sila ng mga mapa to locate certain spots of the area. Yung tunog ay nanggagaling when they take a breath, tapos pakonting-konting release, which creates bubbles. Tataas through the airways from the lungs. Then may tinatawag silang phonic lips, which causes the clicking vibration na nagtatransfer to their bulbous forehead, aka melon. Ang melon ay isang organ na gawa sa specialized fat na tumutulong para ma-organize yung mga clicks, which then emits ng series of high-frequency clicks na gi-spread na parang flashlight beams. Meron ding specialized fatty tissue sa may jaw area na nagpipick up ng sounds tapos pinaprocess ng auditory nerves, which creates a picture of environment para sa mga orca for their better echolocation. With this, kaya pa nilang makadetect ng ibang marine species with a distance of up to 500 feet kahit di pa nila nakikita. Kaya din nilang malaman yung difference ng swimming patterns ng ibang mga species, which give them the chance to pick kung ano yung paborito nila. Tulad nung sa study sa North Pacific waters. With a range of 15,000 square miles, sa laki ng area marami rin silang options of different salmons. May favorite silang isda named as Chinook salmon, pero dahil nga favorite nila to, ito lang yung hinahunt nila. Dahil sa sobrang precise ng echolocation, napipinpoint lagi kung nasaan ang kanilang favorite fish. Pumipito din ng mga orca. They whistle. Na-realize ng mga scientists that there are sounds the whales make kapag gusto nilang magkaroon ng close-range private communication with their pods, which likely nakakatulong to coordinate certain attacks. And then, meron din yung mga orca calls as loud as jet engines that echoes over many miles in the ocean. Scientists believe that there is a potential for communication of complex specific informations. Actually, hundreds of hours of audio data from tag animals ay pinaprocess in an attempt for the better understanding. Pero who knows, diba? Maybe one day, ma-decipher nila yan. At maybe, in the future, pwede natin silang makausap. Every pod ay may kanya-kanyang strategies, differences, and personalities on how to hunt certain species. May mga traditions din sila that allows them to be more precise. 1985 sa coast of Argentina, may specific groups of pod at yung mga scientists di makapaniwala sa kanilang nakita. High tide, pero kalmado naman yung tubig. Ang mga orca bigla-bigla na lang humahatak ng sea lions direkta sa beach. Ginamit nila yung alon ng patago to camouflage their intentions, para bang mga assassin kung dumali. Kala mo safe ka na, pero sa katunayan, hindi pala. Alam na mga orca na clumsy ang mga sea lions on land. Unsuspecting kumbaga. Walang kamalay-malay na ang next wave ay may bahid ng kamatayan. Minsan late na ma-realize para tumakas. Napakatalino. Papasok kapag may alon at mag-e-exit kasabay din ng alon with a little seal treat. Lalangoy ulit sa ilalim ng dagat na may daladalang pasalubong.
This technique tricky din para sa kanila. Kailangan ma-master yung pag-enter and pag-exit kasi one miscalculation, pwede silang ma-stuck and sometimes it can be a reason for them to die. Mga batang orcas ay madalas nagpa-practice and can be seen with other older adults. Sumusubok kung paano mag-dive and get back pero hindi para mag-hunt. Siguro it's their way for their muscle memory to grow. They use seaweed as a target practice and mostly older female orcas ay mas may pasensyang magturo. Mga batang orcas ay di pa masyadong control yung kanilang body weight. So minsan, nami-miscalculate and they get stuck but eventually they get back on. Yung paghuli sa mga sea lions ay matagal pa bago mangyari. At kung mangyari man, syempre ay may assist pa rin from other older adults. This dangerous social transfer of skills ay isa sa mga rason kung bakit sobrang adaptable at kung bakit sila ang number one. Scientists believes na mga orcas ay the only non-human organisms na nag-evolve like how some humans evolved. They have a giant brain and incredible intelligence. Hulaan niyo kung sino ang may second biggest brain in the animal kingdom. Yes, sila nga. After sperm whales, yung brain size nila ay umaabot ng 5.4 to 6.8 kilograms. Pero sabi nga ng mga scientists, the larger the brain is, the more complex cognitive tasks can be done. Yan yung tinatawag nilang encephalization quotient or EQ. Ang EQ ng normal na tao is 7. Pumapangalawa ang mga dolphins with 4 at orcas for about 2.5. Pero ang brain ng mga orcas ay talaga namang kakaiba dahil their brain has a lot more wrinkles on their cerebral cortex at tinatawag tong gyrification. The more wrinkles you have on your brain, the more you can process data and store information. Meron din silang extremely developed insular cortex. Yan ang tinatawag na insula. It interprets as consciousness at regulation ng emotions, which means sila ay emotionally intelligent. The same way we are aware of emotions and feelings. Grabe. 2001 nung may research silang ginawa tungkol sa mga orcas. Ang research ay tungkol sa kung talaga bang may self-awareness sila. Minarkahan ng ilong ng isang orca tapos naglagay din ng mirror to project back yung image. As we can see, na-curious yung mga orca. Scientists confirm na aware yung orca na may marks sa ilong. Na-fixate yung orca at nagbigay ng kakaiba at unusual behavior. Alam na natin na hindi ito signs ng consciousness. Pero just to think of it, their minds works a lot like ours. Orcas have a high level of thinking and feeling. Nakita naman natin na highly dominant species sila. Nagtuturo ng difficult life lessons sa mga bata, tapos they take good care of each other. Kung iisipin, we can reflect ourselves in them. Kahit na we separated from our different evolution, meron pa rin tayong connection to them. Kakaiba nga, di ba? Kung nagustuhan nyo ang another special episode na to, ano pang hinihintay nyo? Like, comment, and subscribe for more kakaibang videos like this. Thank you for watching. Magbabalik si Mr. Kakaiba TV.